Karas naman na yun guys. Parang ang dama lang ang igat. Okay. Ito na medol. Parang mga alakanti. Taraktal nga labos. May matyanan. Alam di ito ang igat eh. Jurog ko man lumapagitaktukan nga yun. Nagbog may nagubay. Magkaganom na. Naligat matyanan. Takal ini nahalat ang igat na, inay, ako! Takal na ya! Imas, dito yan! Ay, apo, naman, video! Unay, nagdrakal! Nagdrakal na! Apo, ni tinaalala na yan eh! Oh! Nagdrakal na! Tuwa, naalala na po, ni nagdrakal na yan! Kabila mo, ini. Una ito yun, uncle. Deh, kindan na tayo lang. Kindan na tayo ulang. Nagbabati-bati na alad, uncle. Saan, igat? Bati. Dapat ani, may bulon lang kami sa bilog ito. Yeah! Dito yung pinartidan eh. Oh. Yung magkulmot eh, tinaala ko na eh. Sulit na ito ah. Pilya, katawin tinagyan ng kinan na. Puno na yan. Oh. Sulit na siya kanina, lalaki. Lalaki ako. Parchin doon na eh. Oh. Ay! Pauni ka itong karne na ito yung igat eh. Oh. Nigat festival ni. Ini. Gramas mo kumati na aso ka. Kalamansi ay piyas. Ini hello. Ikat ko suka pala ito iwan hanin ah. Ah? Hanin ah. Ta? Mo ba mo tao karamasan? Suka ka na sen? Magkambay ito mga kaulon na yun. Kunin gitu mas labul prag matikita na dito eh. Budon. Day. Madin ah. Labul prag matikita na eh. Apo ni. Kulo. Ika mo dito yan ah. Wala alamin eh, kakas nilang naalam eh. Na ano, ang paltat? Oo. Dami isang paltat. Wala lang din ah. Ito yung hinala na paltat ini. Kalman. Isa kalman. Uy. Igat. Igat nga babatit. Suot na alam eh. Pinagkarasan mo eh. Uy. Saan ni referee? Napadayag ka lang ngayon. Tumangulo. Hindi mo malata. Hindi laya suka. Kaya suka sa asin na lang. Kasi nun. Kagumti bawang na. Kumamamot. Pagka nakabawang na. Ikaw na parang alam. Ay dita kayo ni bawang. Kawan layami ang. Nebis layami. Ngayon ka doon ako. Ano ba bang luong sa amin kan pamenta na ati bukbukal? Wow. Hindi masin, kasla karnet baboy yun. Pati dag na eh, mga talo nga patroller siguro yan. Upat nga patroller, katakil na. Mayang, lagi mas kang mayang. Makaramang kastoy no? Hindi na pa higit matagbatan eh, pangupanguran na pa eh, tabunong na. Ito pa na yun po. Lugod ako. Nang kasala tambagin to ng karuging gano. Nagalas kita na kasla bulprag yun. Una yan. Tinagbat day na yung mga napatal. Daning tagbat tayo. Tinangur tayo dito bigat. Tinangur dat pala yung una ala.
Gitu yan. So bali, ito may siya. Nagpada ni. May burik-burik ito may siya. Lalaki, babae. Ano yung imas dito? Kano? Dito kan imas nga. Lalaki, babae. Igat. Oh, idalom na eh. Ate ako, bubandasin ka sa din ha. Mantay ka naman si ay piyas. Naiwan. May tiyahaan ah. Suka na pang luto. Ikaw mo, ito lang sina. Likat yan na, kala. Lang sina mo lang, takala. Buganda na tan. Awan na siya naman awan na imas na. Buganda na dalo sa damo. Oh, bunga pangarti, upat nga na. Itagun ta. Saan po nga mas? Bunun ta ipi, palag ta. Nga mo, samba. Timine, oh. Nagadunga karninan na, isa ka palangga na. Kaya pag-isakan. Ay, tila yan ah. Umutlaya nga raw, pangalan ka na. Ito ba, dala ito. Kinunod. Tupugan na, taulo na kain na. Kaso nga mintad, mga babatik niya ikat ya. Gawin, hindi na pa yung palpala. Kata may tadila na. Tadila na. Oo. Sila na. Sila, susay kita na. Garne na oh. Sambat yung bunga ito na no. Baka ibulsan mo. Pulang na may denahan, pulang na tiping kami. Tibasoan na yung pulang. Bakit ko na? Yeah, ito lang eh. Ito may tapro na. Bukan lang eh. Lok mo, G. Cute yung dalawang G. Gado na eh. Pauna yun eh. Hindi masan. Nakaw. Kadumlaya na eh. Ito yung akon si. Laya di pang piram. Kadumbawang na pa eh. Tayo bukbukal nga paminta. Awan paminta-minta ka din. Kung nga bukbukal ano yun. Una yun. Saan na ijagayam? Kapag sa TV na ah. Ano pa man yun? Nagluto kayo mati ikat. Palay-palay na. Kailan yan, ito ba? Masit talayan. Alam, hindi, pati nga ta, brad. Kunukon na leta. Ay, nakunukon na. Tapos maktarasan lang tumaling ka nun. Ay, paingin mo pa yan eh. Kunukon na leta. Mau! Hindi, bulpragan na eh. Alam sa ba't Met ko magamit ha. Ako pinindang mo ulo na. Ang puuna na yun. Kailan yan? Nakasilya kasi. Lakay kampoy ah. Gusto ka na tagluto. Kayam. Bigalah mo yan na pala, pati-pati nga ta. Kung pa ito lang yan ha? Tatado mo kami nun. Bangbanglo. Ako magpaminta. Ako magpaminta na pa eh. Saan mo ka ba? Sili na. Sili dyan. Sa karaka mo na Ay, yun. buwan mo talaga yan. Okay, bawang na. Saan eh? At kung saan? Ano? Bangbanglo. Ito ako na. Ukis na. Naluto siguro. Timiki ko. Uy, pamalo yan ha. Kailan yan? Umitso kayo. Ang kalisaak. Shout out ang kalisaak. Ngayon ay may kulutan igat. Ha? Dami lang ito ha? Agad tinapansin raw. Ano, buto tayo maawan. Awan tayo. Ada pala Jay, ada pala batet. Ada pala Jay, Jenny. Sino lagi pa ba? Ma, bagay sa pala ni Jay. Lalakakit. Tusay ko. Ay, ito na ata ko mo awan yun. May nagsaya ba man ito Kaya, tabay. Tapi layan ng konsetan eh. Pas-pasam ngamin ah, hindi pan. Kamakamadaan na pala mo.
Hey! Kumada na ya. Mahaba na. Oh, kita na ibus na nay. Tunay kan. Ibus na bele na. Lahat. Puta ragis. Puta ragis. Puta ragis. Sana. Tunay. Nay. Kita ibus na ni. Mabaling nga pagtumpa. Teso ka. Ay, Yasin, bitsin. tunay. Makasin, bitsin. Paminta. Kita paminta may tayo pagmamindalan. Paminta ta balay. Ate, nagbubul. Eh. Kami lang may tamare ko. Oo, napauli. Namalik pa niya ang nilayan. Ako na lang. Pitin pa ita. Le. Ano ba yan mo? Napagbanglo. Gumamadal ta ko ba, Jay? Gata na yan tanungan. Iba bawangan pa yung kwa? Ikaw at saka rakong nga bawang. Bitsin mo. Eh, nakatok. Patan ako. Yan yung daw. Mama, di na. Oh, ang banglo. Ano banglunan na eh. Oh. Ituin eh, nakainom damanin. At ano man dito, ito kakagring-guring-gur damanin. Kain tayo man, itulut-lut penda no. Hapon eh, minansoda. Daman jin bilugdan si ka. Sana ako. Dukatan taman dito, paring boy. May kan paring boy. Naimas up. Ay, nakataptaman na eh. Oh. Makalapli ko Oh, may kan baro ko. Makalapli ko Ang galing siya ak. May kan boss Joker. Ay, apo. Oh. Eh, juicy book si Boom ko. Di yan na, boss. Oo na yun. Di mas kan may yang. Yeah. Yummy. Yummy. Dito ni. Pwede kita emang mga titakin. Ang mga doon. Awan na narabaw tayo di ano. Lagit na rin ka na. Una napiya lang lagi dan na iso ah. Mayat, naraman ako nakainom mo. Awan. Tumapaw mo ta na kat ulog tiyan na di kita. Tabel mo.